guys, hello, good day sa inyong lahat. So, isang magandang tanghali sa inyong lahat. So, our vlog for today, dito ako sa aking workplace ngayon. Dito ako mag-vlog. So, paano lang tayo, kasi bago lang ako dito sa farm na to. Mag tour tayo ng quick tour tayo mamaya. Ayun, papakita ko sa inyo yung workplace ko, kung saan ako ngayon nagtatrabaho. So, sabihin ko na, trabaho ko ngayon sa isang swine farm, pero papakita ko sa inyo yung area kasi maganda tong bali dalawang klase ng baboy yung inaalagaan namin dito. So yun guys, so mamaya kita. So guys, good afternoon. Quick tour tayo dito sa saan ako nag-work na farm. Yan dito pa yun sa company yan. Yan yung bagong building. So ang laman yan is mga black pig o yung mga Berkshire. Andun yung paanakan. Ayan guys, ayan. Then ito yung mga tangke ng pigs. Ayan. So dito naman so dito yung fattening dun sa building na to. Yung fattening, yung mga puti, yung mga normal na binibreed natin, yung mga three-way cross ng landrace, large white, saka yung durok. Ayan, ito pa, ayan, tawag dito fattening area. Yan, mga fattening. Ito, ayan, ito fattening area din siya. Ayan, ito naman, ito yung lalagyan ng mga tangke na yung mga liquid na feeds, pagkain yan sa baboy. Hindi ko alam pa kung ano yung kasi bago pa lang ako dito, hindi ko pa alam. So yan, quick tour ko lang kayo. Yan, ito pa yung isang fattening area. Yan. Yan siya. Ayan guys, ito yung farm building namin dito. Ayan, ito, and fattening area din to. So dito naman, so ito yung building na to, ito, yan, dyan ginagawa yung, dyan kami naghahalo ng feeds. So may feeds na siya, pero dinadagdagan lang ng mga feed additives like antibiotics, mga ganun, vitamin, mineral, premixes. Yan. So dito dito aray, ito mga pala to dito, fattening ito yung fattening, mga fattening ng mga Berkshire na nandyan sa loob. Ayan, pasok tayo dito. Ayan guys, ito yung dito naghahalo ng feeds. Yan yung mga feed additives. Yan, doon hinahalo feed additives. Yan, ito mga pang disinfect makina. Yan. So ito naman, itong area na to, ito yung stall, breeding area, yung mga breeding area ng mga Berkshire. Breeding area. Yan, building na yan. Yan, haba. Breeding area yan. Ito, fattening area din to. Yan, fattening.
building. Yung mga Berkshire din yan sa dyan. Ito pa, ito mga fattening yan, fattening area. Yun. And then ito building na to, ito yung stall. Yan. Yan, dito yung yan, mga fattening area. Yan. Ayun guys, ayun, stall. Yan yung breeding area. Ito fattening din siya, fattening area. Ito naman the farrowing area. Yan, farrowing area. Yan. Ito farrowing area naman ng mga white pig. Yan. Nandyan din yung breeding area and then the farrowing area. Yan. Ito. So ito guys, puro ano na to. Fattening area. Ito fattening area ng mga Berkshire. Yan. Doon din. Yan. Fattening area. Yan. So yun guys. Ayan. Ito fattening area din. Ayan. So yun guys. Yun lang yung may share ko sa inyo ngayon. Ito stock ng mga feces. Yan, saan namin lalagay mga feces yan. Dito rin. So ayan guys, so pakita ko lang sa inyo yung mga dito black pig, yung mga Berkshire. Yan, Berkshire yan. Ayan, mga Berkshire. Ayan. So yun guys, so for the meantime quick tour lang yun dito sa farm area o sa pinagtatrabaho ko ngayon na farm bago. So yung mga, kung ano yung mga ginagawa ko dito, yung ginagawa namin, saka kung ano yung mga bali dalawang klase baboy na alagaan dito, yung puti saka yung black. O yung black is yung mga Berkshire. Yung white naman yung mga normal na baboy na makikita natin sa inaalagaan sa ibang farm. So yun guys, so hanggang dito na muna at medyo bago pa lang kasi ako dito. Hindi ko pa alam yung ano, kung papagalitan. Hindi ko alam kung pwede mong video. Tanong ko pa doon sa may-ari gagawa para makapag-vlog dito. So yun guys, so maraming salamat sa panonood nyo. So please don't forget to subscribe to our channel and please like and comment lang po kayo. Okay guys, so bye bye.